Siomai King kasi, kumpara sa ibang siomayan, ito lang yung bumili ka, mas marami, 5 piraso. Pagkatapos pure meat siya, wala siyang mga extenders. Nagustuhan ko yung lasa ng Siomai King. Masarap ang Siomai King sa lahat ng siomai. Meron po along EDSA, malapit sa Shaw Boulevard. Well, mabenta siya, despite the fact may mga katabi siya, may mga kalaban, pero mas gusto kasi ng mga tao yung panlasa. Aside from that, mura siya because of the fact na mas marami kumpara din sa ito. Well, pag meron silang konting puhunan, may naipon sila, I would advise itong Siomai King because yung return of investment, mabilis, malaki yung kita, maganda yung kita, kasi nga, tinatangkilik siya ng mga kababayan natin. Kaya ang siomai ni Tulpo, Siomai King. Naghahanap ka ba ng pagkakakitaan o negosyo online at offline? Hirap ka ba sa pagbabudget sa dami ng bayarin? Long-term business ba hanap mo? Nawalan ka ba ng work, local o abroad? Gusto mo bang kumita ng 500 pesos to 1,000 pesos or more per day? Good news! Meron akong magandang balita sa iyo, kapatid. Ang dream business mo na gustong-gusto mo ay affordable na. Ang dream business mo ay kaya mo na ang halaga. 15,888 na lang ang franchise na dating 288,000. Ang laki na discount, diba? Ang isa pang good news, kahit na sa ibang bansa ka, pwede mong gawin ito. Dahil ang negosyo natin ay online, laptop, cellphone, tablet, pwede. Kahit nasa bahay ka lang, pwede kang kumita basta may internet connection at cellphone, pwede ka na. Napapanahon ngayon ang negosyo na ito dahil lahat ng tao ay active sa social media, nasa bahay lang at namimili online. Sulit na sulit at panalo ka na sa capital mo na 15,888 one time, lifetime. Meron ka ng negosyo, kasama pa ng produkto, ang value ay more than sa binayad mo. Heto makukuha mo sa 15,888 mo. Meron kang 3,500 worth ng JCW food products at 5,000 pesos worth ng JC health products. At meron kang JC online shoplink. Up to 30% discount ka sa mga food, siomai, siopaw, at iba pa. At sa wellness, 20 to 30% din lifetime. Yung kapital mo ay parang bumili ka rin ng 5 franchise, 5-in-1, kaya sulit na sulit. Sa pamamagitan ng iyong shoplink o e-store, ay pwede ka nang magbenta ng siomai online. Hindi lang basta siomai, marami pang iba. At hindi lang yun, maraming ways to earn dito. At isa din, yung pwede kang kumita ng 5,000 pesos dito ng paulit-ulit. Eto, meron akong giveaway o free na ibibigay sa first 20 na magpa-franchise sa akin. Ang malaki ang may tutulong sa negosyo mo. Eto, mamimigay ako ng 20 na personalized website. May picture mo, Facebook mo, cellphone number mo rin. Na may kasamang sales funnel na magagamit mo online.
Ito ay may clickable link sa shoplink mo at sa e-store ng wellness. May presentation video, sales banner ng value nito ay 10,000 pesos. At ito ay magiging iyo free. Kaya kung gusto mong kumita kagad, kontakin mo ako sa 0922-717-3779 para makapagsimula ka na. Lagi natin tandaan, daig na maagap na masipag. Kung taong maagap, mas daranas ng sarap. Kaya magmadali dahil 20 websites lang ang aking pamimigay at limited slots lang din ang Siomai King online franchise. Hurry! Limited slots only. Contact me on how to start sa 0923-717-3779 o sa aking FB account na nasa ibaba lang yung link. Kung gusto mo makita ang magiging shoplink o yung pinaka-e-store mo, click the link below. For more details, contact me at 0923-717-3779 or PM me sa Facebook, Rani Palomo, na nasa ibaba. Nasa ibaba yung clickable link para sa aking Facebook account. PM mo lang ako. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Thank you very much. Be safe and God bless.